Makisama ka lang pero huwag kang magtiwala. Hindi lahat ng tao sa paligid mo ay totoo. Ito ang masasabi ko sa quote na yan. Kahugot sa mundong ito, mahalaga ang makisama. Pero tandaan mo, hindi lahat ng ngiti ay totoo at hindi lahat ng kamay na inaabot ay may malasakit. Yan ang realidad na kailangan nating harapin. Unahin natin, bakit kailangan makisama? Simple lang kahugot, tao tayo, at bahagi ng ating pagiging tao ang pakikipag-ugnayan sa iba. Sa trabaho, sa eskwela, kahit sa simpleng pagpila sa tindahan, kailangan nating makisama para umusad ang buhay. Pero, habang ginagawa mo yan, mahalaga rin na mag-ingat. Hindi lahat ng tao may mabuting intensyon. May iba dyan, nakaniti sa harap mo, pero pagtalikod mo, iba na ang kwento. Isipin mo, paano mo balansehin ang pakikisama at ang pag-iingat? Unang-una, maging mabait ka pero hindi sobra. Ibig sabihin, okay lang tumulong, makinig, at magbigay ng suporta, pero huwag mong kalimutan na may hangganan ang lahat. Hindi mo kailangan ibigay ang lahat-lahat, lalo na kung sa uli, ikaw rin ang mawawalan. Tandaan kahugot, matuto kang mag-observe. Yung iba kasi, magaling magpanggap. Kaya habang nakikisama ka, matuto kang magmasid. Tingnan mo kung paano sila kumilos hindi lang sa'yo kundi pati na rin sa iba. Sa ganitong paraan, mas madali mong makikilala kung sino ang totoo at sino ang hindi. Piliin mo ang mga taong pagkakatiwalaan mo. Hindi ito madali, pero sa pagdaan ng panahon, matututunan mo rin ito. Yung mga totoong kaibigan, yung hindi ka iiwan sa ere, yun ang mga taong dapat mong ingatan. At higit sa lahat, magtiwala ka sa sarili mo. Oo, mahirap magtiwala sa iba, pero dapat hindi mawala ang tiwala mo sa sarili mo. Huwag kang nawala ng pag-asa sa kabutihan ng tao. Oo, may mga hindi totoo, pero marami pa rin ang may mabuting puso. Huwag mo mayaan ang ilang masasamang karanasan ay maging dahilan para mawala ang paniniwala mo sa kabutihan. Sa uri kahugot, ang pakikisama ay parang sayaw. Kailangan mong matutunan kung kailan ka lalapit at kung kailan ka lalayo. Hindi ito madali, pero parte ito ng ating paglalakbay. Tandaan mo, sa bawat hakbang, may aral kang matututunan. At sa bawat aral, mas lalo kang magiging matatag at marunong sa buhay. Kaya ngumiti ka, makisama, pero lagi kang mag-ingat. At higit sa lahat, mahalin mo ang sarili mo. Sa mundong puno ng pagkukunwari, yung pagmamahal mo sa sarili mo ang magiging sandigan.